Hi guys! So, andito na naman ako. I-share ko na naman sa inyo po yung mga pampasexy. Tipid na po. So, guys, andito na naman tayo. So, medyo natagalan ako pag-upload kasi medyo busy ako. So, ngayon, magbibigay ako ng tips para po sa mga gustong mawala yung bilbil nila sa mukha, sa likod, sa tiyan, sa gilid. So, ito lang po yung gagawin natin, guys. So, alam ko marami na nakakaalam nito, pero baka nakalimutan nyo na paano gawin. So, marami naman siyang, marami siyang way para gawin. Pero ito yung sa akin, kasi mabilisan lang. So, lang kayo ng water, magpakulo lang kayo. Tapos, ayan, magpapakulo tayo ng tubig. So, dadamihan ko na para sa buong araw ko siyang iinumin. So, magpapakulo lang tayo ng tubig, guys. So, after magpakulo ng tubig, kailangan hinugasan muna natin yung lemon, pati yung luya natin. So, yung si luya, naghiwa na ako ng maliliit. Kailangan maliliit siya. So, kailangan. Tapos, si lemon din. So, habang hinihintay natin yung magpakulo ng water, so, ayan, guys. Ito lang. Tapos, i-add nyo po yung lemon doon sa water. Ayan. Ilagay lang po yung lemon doon sa water. Ito guys, maganda talaga to. Madalian. So, kahit na pa yung kainin natin, hindi po lalaki yung tiyan natin kasi siya po yung water therapist natin. Ginawa ko siyang water therapist. Siya rin yung lagi kong ginagawang tubig kasi siya guys healthy siya. Hindi lang iniisip ko na diet, pampasex, hindi lang. Kailangan din natin ng healthy, diba? So, nag-cut ako ng maliliit na lemon kasi ilalagay ko po siya sa mug. Pwede ko po siyang kainin. So, nakaseparate po siya. Hindi ko po siya sinalad dito. So, bukod pa po yung lemon na nilagay ko. Tapos, iba rin yung kinat ko kasi ilalagay ko po yan dun sa plastic. So, ako naman, ilalagay ko yung lemon sa loob ng plastic. Tapos, pag kumulong na siya, guys, make sure na kulong-kulo siya para yung katas niya maiwan talaga dun sa tubig. So, si luya, diba, sabi nila, nakakaganda dun ng boses. Yun lang yung wala ko. Sabi nila, pag uminom ka daw, maganda yung boses, tanggal din ang kabag. So, si lemon naman, alam naman nating lahat, marami ganap si lemon. Marami siyang pwedeng itulong sa atin sa lemon, diba? So, pag pinaghalo natin silang dalawa, so, talagang healthy, guys. So, pag, alam naman natin ngayon, diba, na marami ng, handaan, maraming Christmas na napupuntahan natin sa iba-ibang ori ng lugar na pupuntahan natin. Tapos maraming ganap sa school, sa opisina, kahit saan pang mga ganap na maraming pagkain, lalo na ngayon na Christmas na alam natin na hindi tayo tumatanggi pag nandyan yung pagkain sa harapan natin. So, yun guys, kahit na kumain tayo ng kumain, hindi lalaki yung tiyan natin, hindi lalaki yung bilbil natin. Kasi, pag uminom tayo nito araw-araw, yung toxic sa katawan, cholesterol sa katawan, nababawasan na at yung pag umiihi tayo, parang kasama na siya doon. So, i-try nyo lang, at mura pa, nandyan lang sa kusina nyo. O, diba? So, ito last year naman, kwento ko lang sa inyo. Last year, ginawa ko na to. Pero tamad nga ako na tao. After ng mga ilang weeks lang, nag-stop ako. Pero totoo talaga siya, guys. Tapos, maliban sa nakakalis siya ng pimple. Lalo yung mga lalaki, maraming pimple. Kasi sa sa dumi ng dugo yan eh. So, pag uminom ka yan, yung toxic, tapos maganda yung daloy ng blood natin. So, marami ako nakikita mga malalaking sa YouTube, mga personal pa ngayon na nag-a-advise sila na mag-inom daw ng ganyan kasi maganda daw, healthy. Pero sila naman, magkaiba lang kasi marami silang nilalagay. Merong honey or something, kung ano pa yung nilalagay nila. So, sa akin naman, para madalian lang, easy lang. So, at least mabahagi ko sa inyo. At kung sino man yung nakalimot, so at least inano ko ngayon, at least maalala nyo. Ganito lang siya. Mga mami, alam naman natin, di ba, na pag nagkakaedad na or may baby na, iba na yung tiyan natin, iba na yung forma ng katawan. So, nagwo-worry tayo, gumagasto tayo ng malaki. Hindi nyo na kailangan maggasto ng malaki kasi nasa kusina nyo lang, magpakulo lang kayo ng tubig. Hintayin nyo lang na kulong-kulo siya sa akin naman 10 minutes lang.
So, pag 10 minutes na tapos ng kulong-kulong, hintayin nyo po na lumamig siya. Pagising sa umaga, after nyo mag-toothbrush, bago kayo kumain ng kung ano yung kakainin nyo, uminom muna kayo ng isang baso nito. So, after nyo uminom, pwede na kayong kumain. So, mafe-feel nyo guys na magaan sa tiyan, hindi mabigat, kahit heavy pa yung kainin nyo. So, parang yung pantalon nyo na hindi nagkasya dati, make sure ko sa inyo magkakasya yan sa loob lang ng 1 buwan, 2 linggo, depende po. Kasi sa akin kasi, dati yung damit ko na parang medyo lumaki ako konti, hindi na magkasya. Pero after nun, nang uminom lang ako nito ng mga 3 linggo, 2 linggo, kahit pa paano nababawasin na. So, maliban sa healthy, marami din siyang ganap sa katawan natin. So, ito guys, nag-cut ako ng lemon. Ilalagay ko po sa loob ng bottle kasi pag ano yung may fresh sa loob. So, ayan. Nilagay ko. So, kung marami kayong lemon, pwede nyo pong damihan. Sa akin kasi, wala na akong lemon na ubos na. Kasi mas marami ako nilagay dun sa pinakulo kong tubig. So, ayan po. Nakita nyo po. So, pag tapos na yung nakulo ng 10 minutes, hintayin nyo lang na lumabig. Make sure na malamig na pa, hindi matunaw yung plastic. Tapos, ilalagay ko. Ayun na, kumukulo na po. Maganda kasi si Loya, tapos si Lemon. Madali, alam mo yun, sobrang easy lang sa mga maraming problema sa katawan. Alam mo yun, may pimple sa likod, may pimple sa, alam mo yun, mga pimple, nababawasan din siya, nakaka-less din siya ng pimple. Depende lang sa inyo, pero make sure ko talaga sa inyo na nakakapayat po talaga siya. Liliit yung bilbil nyo, liliit po talaga. Healthy pa siya. So, ayan na guys. Hintayin lang natin kumulo. Tapos pag kumulo siya, okay na yan. Tapos after, itabi natin, hintayin natin na lumamig siya. At pag lumamig na siya, ilagay natin, i-transfer natin sa jar or i-transfer natin kung saan natin gusto. Tapos, tuwing umaga yan yung inumin natin at bago mag-lunch, bago tayo kumain ng lunch, inumin natin yan para kahit na gutom na kayo, hindi kayo mapapasubo sa rice kasi yung rice nakakalaki ng tummy yan. So, after yung uminom niyan, kakain na kayo ng lunch. So, before din kayong matulog sa gabi, yun yung pinakamahalaga. Bago tayo matulog sa gabi, uminom tayo ng 2 baso. Pagising kinabukasan, ay nako guys, ang sarap sa pakiramdam, cholesterol, yung daloy ng dugo natin sa ugat, ang sarap sa pakiramdam, at wala pa tayong kabag, o diba? So, ito naman yung yung si egg, pinakuluan ko, kasi after kong uminom yan, yung egg lang yung kakainin ko, kasi nagda-diet po talaga ako guys. So, ayan, hintayin natin kumulo. Tapos pag kumulo, ilalagay natin dito sa sa jar, sa plastic. Tapos bukas, gagawa ako ulit. Bibili ako ulit ng plastic ng ng water, tapos So, ilalagay ko siya ulit kumulo dyan. Yun na. like kung ginawa Ayan. ko na siyang water therapist. So, Try hintayin nyo po lang guys, natin wala siya akong at, mawawala. 10 So, minutes. make sure ko po sa inyo healthy Para pa sa akin siya. po kasi gusto Make ko sure ko yung sa inyo maganda yung kulong-kulo daloy talaga ng blood para natin. yung Maganda katas yung ng pakiramdam luya, natin. tapos lemon. Diba? Ayun na So, po. ayan na, kumulo na siya. Ayan na, kumulo na siya. Tapos mas maganda po talaga pag marami kayo ilalagay na lemon. Kaso lang, naubusan ako ng lemon. Kasi mas marami ako nilagay doon. So, ayun po. Hintayin ko lang po talaga. Tapos guys, maganda siya kasi maliban sa hindi mo na kailangang gumastos ng mahal at malaki. So, maganda siya sa katawan. Healthy siya, o diba? So, ayan, hintayin lang natin siya after ng 10 minutes. Para sa akin kasi gusto ko yung katas talaga niya. Tapos, pag after nyan guys, hintayin lang natin na lumamig bago ilagay sa plastic. Siyempre, di ba matutunaw? Ayan na po, nilagay ko yung lemon. So, every morning, bago tayo kumain ng kahit na ito muna inumin natin ng 1 baso. Pag malamig na siya, ito yung inumin natin. So after nun, pwede na tayong kumain. So, pagdating ng lunch, bago tayo kumain ng lunch, dapat uminom muna tayo nito para konti na lang yung makain natin at yung toxic sa katawan at malinis din siya guys sa katawan. Tapos yung ginamit ko siya, yung ininom ko siya ng ininom, nakaka-less din siya ng pimples. Hindi ako nagkaka-pimples. Tapos yung blood natin, maganda yung daloy. Tapos alam mo yun, na hindi na ako masyadong pinipimple, hindi na ako masyadong kasi natanggal na po yung mga toxic sa katawan. So maganda po talaga siya guys. Ayan. Tapos yan po, yan lang yung kakainin ko after. O, diba? Egg lang. 2 egg lang. Para diet talaga. Lalo na ngayon na maraming kainan. Kasi Christmas na, diba? Maraming mag-i-invite sa atin. Maraming handaan. O, diba? So, at least,
kahit na saan tayo pupunta, kakain, sure natin na hindi lalaki yung bill natin kasi meron tayo nito. Pero totoo talaga to guys kasi marami naman talagang gumamit nito at marami din ako nakitang ganito sa mga YouTube na mga professional. Talagang tinuturo talaga nila. At yung iba naman nilalagyan ng honey or something kung ano pa yung nilalagay nila. Pero sa akin naman kasi natural lang. O diba kasi tipid na mura lang. Hindi nga, yung, diba mura lang. So, ayan. Kulong-kulo na talaga siya guys. So, sa akin naman, hintayin ko na lang siya na ayan. So, baka maano. Ayan na. Off ko na. So, after na yun guys, pag kulong-kulo na, itabi lang natin. So, hintayin natin ng isang oras na para make sure talaga na malamig siya bago natin siya ilagay dito sa plastic. Kaya ko siya nilagay sa plastic guys para ito lang yung inumin ko lagi. Parang ginagawa ko na siyang tubig. So, ang ganda talaga sa pakiramdam. Ang gaan ng tiyan ko. Ang gaan. Parang alam mo yung feeling mo na basta malinis sa katawan, malinis sa tiyan. So, kung marami kayong lemon sa bahay nyo, dagdagan nyo na lang. Kasi sa akin, konti lang eh. Sinaubusan ako ng lemon. Pero gusto ko siya nandito para marami po talaga guys. Kasi tamad akong gumawa eh. So, kung kayo masipag kayong gumawa, pwede naman araw-araw gumawa kayo. Yung malaking sa jar lang or something sa baso. Eh, sa akin kasi gusto ko to kasi ito guys, ano lang to sa akin. Buong araw ko to iinumin. Tapos bukas, itatapon ko naman tong plastic. Bibili naman ako ng bago. Tapos gagawa naman ako ng bago. Kasi nasanay na ako na inumin talaga siya. Nakakalays ng pimple, yung toxic sa katawan, yung lemon, diba? Tapos yung, alam mo yung pakiramdam na feeling natin na parang sexy tayo. Wala tayong bilbil, yung mga bilbil sa likod, bilbil sa ano. Tapos nakakalit din siya ng mukha, guys. Alam mo yung feeling mo na parang i-try nyo na lang. Walang masama. Eh, hindi naman siya, diba? Wala naman siya side effect kasi, lang, healthy naman din siya. So, i-try nyo, guys. So, sana may nakuha kayong tips sa akin at sorry pala, medyo natagalan na ako nag-upload kasi medyo busy lang. At thank you, guys. Thank you sa lahat-lahat. So, ayun na. Share ko na lang po ulit sa inyo. Thank you, guys.